Ay, magandang araw mga Whiskey Pops. Kumusta na kayo dyan? Eto, kararating lang namin. Galing kami sa Makati. May binili kami konting mga pintura ng Tamiya tsaka yung ibang mga accessories para doon sa aming diorama. But first, I'll give you some good news for today, okay? In Luke 19 verse 1 to 10, the Son of Man came to seek and to save the lost. Luke 19 verses 10. How have God's rescuing ways affected you? What will help you effectively share His rescue plan with others? Father, let me see the world the way you do and join in your eternal rescue mission. Help me to be an instrument of your grace. Yun po mga Whiskey Pops, ang napakagandang good news galing sa ating Panginoon. So, kumusta na kayo dyan? Ito, meron tayong bagong model dito. Ito naman yung model ng tank model from Japanese tank model during World War II. Itong Type 1 75mm self-propelled gun. Ito. By the way, ang Sherman tank nga pala 75mm din eh. Pero ito self-propelled ito. Parang tank na rin pero paano siya, parang it was built like a tank destroyer. Ang tank na nga po na yan. May kwento pala to, no? Oo, itong konting history niya, no, babasahin natin na the most successful and widely used of all Japanese tanks in World War II was the Type 97 medium tank Chiha. Pangalan niya Chiha. Ito pala yung Chiha. It was designed in 1936 and accepted in 1937. Japanese year 2597. Hence, model 97. Ang Japanese year pala nung 1937 was 2597. Kaya ipinangalan na itong tangke na ito, model 97. Yan, Chiha na yan. As a replacement for the medium tank, Type 89, which had been in service since the late 1920s. The Type 89 had been influenced by Western designs and was similar in appearance to such types as the Renault NC and the Vickers Medium C. Work on the Type 89's replacement started in 1935. A note was taken of contemporary Western designs, notably the latest British ideas. This was before the German medium tank design had appeared. So, a 170 horsepower V12 engine meant the 15.9 tank pala to, was capable of a top speed of 38 kilometers per hour. Despite the poor crew protection, the conversion was inexpensive and simple and gave the Japanese army an armored fighting vehicle that was theoretically capable of combating the Sherman tank. These tanks first saw action in the Philippines in 1944. So mga Whiskey Pops, ginamit pala itong tank na ito dito sa atin sa Pilipinas 1944. So possibly this was also present during the Battle of Manila in 1945. So we saw marami palang ganito noon 1944 to 1945. So active pala siya noon eh. Maganda ang tsura ng turret niya oh. As ito naman yung kasama niya yung meron siyang included na kit na ito. Itong Kurogane 4x4. May 4x4 na pala noong araw. Ano kaya yung 4x4 na yan? Baka ano yan all terrain yan. May partner siya, Whiskey Pops. Ha? May partner ito, may alalay. Oo nga eh. Uy, ang ganda. May nagpukpuk na naman. May nagpukpuk na naman sa kapitbahay talaga naman. So yun mga Whiskey Pops. Ito, pasensya na kayo doon sa pumupukpok na
kapitbahay namin doon sa kabila, mga maliligalig kasi yung mga yun eh. Well, anyway, kalimutan nyo na yan. Wala yan. Ito, mga whiskey pops. Wow, unboxing. Ito, rubber tracks pala siya. Oh. Maganda rin pala ang rubber tracks. So, Wala ito, lang kasing malaki, no? ito yung parts, ito yung takip nun sa hull niya. So, simple lang. Para mga straightforward din. So, ito yung mga ibang parts niya. Ito yung 4x4 na ano eh. Kurogane. Ito yun. Ito naman yun sa doon sa type 1 na tank. Ito yung hull niya. Maliit lang eh, mga whiskey pops. Maliit lang yung hull niya. Tapos ito yung mga wheels. Mga simple lang eh. Very straightforward din ang pag-assembly nito. So, hindi naman siguro tayo mahihirapan dito. Sandali lang to. Yun. So, meron pa bang figure? Teka, tignan natin ha. Ayun, meron. May tatlo yata ng figures to. Dalawa. Dalawang figures to. Tingin? Ilan ba yan, Labi? Dalawa. Tatlo. Dalawa, no? Simple lang. Konti lang yung parts niya eh. Hindi tayo mahirapan yan. Maliit lang kasi siya. Wala namang gulong yung ano, Yung partner niya. yung partner niya. Ayun, di ba yun? Meron yan. Ito. Kaya lang hindi siya rubber wheel. Hindi siya rubber wheels. Bale, Oscar kilo na rin yan. Sana lang may malaking ganito, no? Kaya lang wala eh. Ayan, mga whiskey pops. Ito susunod natin i-assemble. So, for that yung unboxing natin. So, abangan nyo na lang, mga whiskey pops. Abangan nyo na lang to Ano ba ang pag mga natapos kulay namin niya? to. Ano bang mga kulay? Ang kulay nito, ano eh. Siguro to olive drab din to eh. Wala nakalagay dito eh. Ganun siya, ganun siya pag na-assemble. Meron siya dalawang figures dun. Oh. Kasi open ang ibabaw nito eh. Kaya open ito kasi ano to, self-propelled gun to eh. Ayan o. Self-propelled siya. Ayan o. Self-propelled 75mm gun. Yeah. Meron siyang 4x4 na sasakyan dito, vehicle dito, na may figure din. So, yun yung figure niya. Oh. Bali, tatlo lahat ang figure niya. Isang nakatayo, isang standing na Japanese Imperial Army officer standing, while the other two are inside the open, top open self-propelled gun. Yun. Yeah, tatlo. Yung maganda, exciting din to. Pwede natin gawa ng diorama to Kasi maliit lang siya. Kung may materials pa tayo dyan. Okay? So yun, anyway, bumili ako ng ng mga gamit. So ang pintura niyan, it will be matte black, matte brown, metallic gray, dark green, red brown, chrome silver, buff khaki, gold, red brown, matte finish, and dark red brown. Marami pala siyang kulay. Isip pa, may gold pa. Yayamanin pala ito kahit na World War II vehicle. Yayamanin din kasi may gold dun sa illustration eh. May gold na requirement dito sa pintura. Saan kaya ilalagay? Malalaman natin yung kung saan ipipinta yung gold na yun. Siguro doon ipipinta yun. Doon sa emblem na yun. Diyan talaga yan. Diyan. Whereas yung body niya consists of dark green, metallic, matte brown, yun. Tsaka dark green. Meron pang matte flesh. So yun mga whiskey pops. Ito yun. Yung mga, I think this will be relatively easy to yung mga mo. This will be relatively easy to assemble kasi because of the simplicity of the parts. Tsaka
maliliit lang. Madali lang assemble to. Unlike nung dinaanan namin mga ibang mga ginawa namin in the past. So, yun lang mga Whiskey Pops. Abangan nyo na lang ito, no? Ito yung mga paints natin, yun. Yan yung mga pintura mo. Ito, yung gagamitin natin, eh. Ito. Ito yung dark yellow. Dark yellow, yung sa isang tank kung gagamitin ito. Dark yellow. At saka doon sa isang nakatenggang model natin doon sa taas, yung Oscos na US MATV MRAP. They call this mine resistant ambush protected ATV, yung M1 ATV MRAP. So yun mga Whiskey Pops, nice meeting you today again, at I hope na you will continue to support my YouTube channel. Thank you very much. Abangan nyo na lang ito at umpisa na natin ito in a very short time. So, please subscribe to my channel. Andyan, hindi nawawala. Ayan, oh. Kaya kita mo yung subscribe. The word subscribe, makalagay subscribe. Yun. Press nyo lang yun. Para pag nakita nyo yung bell icon, press nyo lang yung bell icon. Pag lumabas, all. Press nyo yung all. Yun, subscribe na kayo. Okay? Bye. Ingat. Oscar Kilo, mga Whiskey Pops. Oscar Kilo.